Lalaki. Mahamuton ka ng marami. Ang sarap ng higa mo dyan, Lucky ah. May unan ka. Ano mo ba si Lucky, baby? Yan na si Panda. Oo. Baby si Lucky, oh. Nakatulog na. Lucky, oh. Lucky! Ay, grabe yan maglambing. Sabi sa imo. Ay, intirong nag-aaral. Hadukan. Sabi no, Ella Buddy! Ella Buddy! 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 Saan siya ang body? Ito pinapalakaran. Nag-uuri yan ang dua. Uri mo sila. Alis da dyan, alis. Ala! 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 Baka agaton Manaylin. Dear applicant, you are selected as part-time full-time staff. Now you can work from home. Earn 8,000 pesos daily. Iba mo ko kaya? Milo, Milo. Milo. May mga sisiw na daw yung manok dito. Bababa na nila. Kasi baka malaglag sa baboy. May baboy dito eh. Nandun yung mga, nandun na sa taas ng itlog yung manok. Kisay na manok yan, boy. Kabir yan. Ah, si Kijillian. Kay Jillian daw yan na manok. Tira! Gabos pa! Gabos! Nagsisiw na lahat. Nagsisiw, gabos! Very good ah. Bukok mo ang duwa ko. Iling. Wow, ang dami. Diyan mo na yan. Mahawag mo to sa Jillian. Diyan mo na yan. Kada, kung duman sa maini, sa nainaguran nigdi. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hala, 9. Ang dami. Ikulong muna yung nanay para mabuhay lahat. Ang sisiw. Wow, bagong pisa pa lang tong isa oh. Kasi, ayun oh, bagong pisa. Palauga na igdi. Gutom na yan. Yan yung nanay oh. Hala. Nag-iwo ka na yun. Tirang siyo. Daw. Oh, baya ilang. Ay, maano pa yan. Nabuhay pa. Oh, siya, 10. Kayo, no? 10. Diyan na muna. Uy, naglulong ko pa to. Oh, tubol. Baka pa ano, magadan mo ng iba. Kayo may mga ano. Hoy, Lucky. Balak! Lucky. Eh, yung kulba ko. Si Jillian yan. Wow. Yan, maano pa yan. Siglulumluman niya pa ho. Igwa pang duwa. Kajilyan yan? Sa kuya daw. Nasa ilo daw sa ku. Ito yung sa'yo. Hey, ang dami na lang siw-siw. Nakakatuwa. Ikulong yan para mabuhay lahat ng ano, sisiw. Nag-ano pa sa imo? Nagsugok man? Yung duma, yun na itong nagdadakula. Kikil baga dato. Ay, iyo pa yan. Iwa pa. Dahil binuno na si Kikil baga. Gwapa, di ka dakol. Gabos ma yung bugok pa. Saro lang garo. Dayat mo buhok yan. Wow. Galing naman. Dahil ka siya na isturbo, dahil na uranan. Tapos gabos na ano, lahat na limliman. Pag dun sa amin, mga bugok, 3 lang nabubuhay. Oo, ang galing nito ah. Tigi irisog niya kung sugo ko. Very good. Nakikita niya yung mga itlog malayo. Inaano niya sa ilalim niya. Ano pa daw may sisiw pa sa loob yung 3 na nilagay ni Papa. May 3 pang hindi napipisa. Tapos ang tanurig. Oo. Oo, pag nahulog yan sa baboy, pag nalaglag sa baboy, kakainin niya ng baboy, sigurado. Ang dami oh. Ayan na naman, si Tulak Girl. Oo. Natigil na. Bumangga na yung kanyang upuan. Soon, magpapaplorma tayo para malawak-lawak yung iyong gapangan. Kahit marami tayong ginagawa, hayaan lang natin siya sa sahig. Kasi yun yung gusto niya, ayaw niya na sa kuna. Gusto niya nakakapaglakbay siya. Malamig yung semento, kailangan makapagpaplorma tayo. Soon, in God's will. Soon, in God's will. Yes, makakapagpaplorma tayo. Bata ka pa ba? Tinan mo yung itsura mo, oh. Ano yung itsura? Amos, oh. Saan ka pupunta? No. Tinan mo naman itsura niyan, oh. At gusto pang lumabas. Jillian, wag! At lalabas talaga yan. Oh, tanyo. Pupunta na yan sa lupa talaga. Maliligo naman na yan. Kaya hinahayaan ko nang magdudumi. Magladugyot-dugyot na yan, oh. Ano na yan? Parang hindi bata. Parang hindi baby na yan, ah. Mag-iisang taon ka na. 1 buwan na lang. Ay. Sulumbas. 1 month na lang, bebe. 1 month na lang. 1 year ka na. Ano kayang handa natin? May handa kaya?
Parang wala ah. Parang wala ah. Mag-ano na lang tayo, mag-swimming. Swimming sa dagat. Ano? Yay! Uy, gusto talagang lumabas. Nandun kasi sa labas si ate niya. Ay, pinakain mo ba sa manok? Kala ko sa aso. Kala ko sa aso mo papakain yan. Ano naman, oh. Yan na lang yung manok natin, kakaunti na. Ay, yung kay Jillian, marami na ulit yun. 12 yun eh. Pag naging napisa pa yung 3, 12 yun. So, ang dami na ulit natin. Papadamihin pa natin lalo yan. Lalo na yung mga ganyan, inahin. Yung tandang, pwedeng bawasan. Pero yung inahin, padamihin natin ang padamihin. Kaso, kailangan nating bakuran. Katulad nun may net yung mga taniman natin. Kasi kakainin nila. Kaya kinakaibot. Doon sila natutulog sa mga ganyang taniman. Kaya kinakain yung mga dahon-dahon. Kaya, pag magparami tayo ng manok, kailangan may harang yung mga tanim-tanim. Oh, busog. Daming manok, oh. Chicken, bebe? Asan yung chicken? Chicken. No, no. No, no. Ah. No, no. No, no, labas. Diyan lang. Wah. Oh. Nagwawala. 1, 2. Count na, count. 1. Yan ang gusto. Oh, sige, pagbigyan. Maliligo naman na yan, guys. Hayaan nyo ma-prone sa dumi. Pag nakita yan ng papa niya, pagagalitan ako. Ayaw ng papa niya yan eh. Pag ako, sige, go. Hayaan nyo, maaga pa. Ma-prone sa dumi. Masanay para hindi sakitin. Tara na, liligo na. Bagsak ang batuta. Sobrang pagod niya, guys. Ayan, tulog na ngayon tsaka papa niya. Wow, ganda ng outfit. Ngayon ko lang ulit na nagamit ah. Astronaut ka dyan. Astronaut daw. May bangs pa dyan. Lumalabas yung ating mga baby bangs. Medyo iba yung boses ko. Naririnig nyo. Kanina pa ako singhot ng singhot nung ine-edit ko yung vlog. Parang singhot ako ng singhot dito. So, medyo may sipon and masakit yung lalamunan and parang lalagnatin pero nilalabanan natin and inom ako ng inom ng maraming tubig and ayun, sana wag naman talagang tumuloy ito. Siguro ano lang to, epekto pa to and hindi naman siguro siya magiging lagnat and akit tayo magtitinda. Maulan pa rin hanggang ngayon. Kanina naulanan siguro ako, gawa siguro ng ulan kaya ganun. So jacket tayo, ano pa to, binili ko to sa Saudi pa, ngayon ko lang ulit nasuot. Pag taglamig, diba, nakaganito tayo. Pag mag-e-esteraha, alam niyo na mga nasa Saudi, yung esteraha, parang rest house, yung parang anong tawag doon? Parang resort. Resort yata ang esteraha. Esteraha is sa Arabic ay pahinga. So, rest house, parang ganyan. So, pag pupunta esteraha yan, suot-suot natin yan. Nakaganyan tayo. Tara muna sa taas. It's 2:30 na ng hapon. Tinda-tinda time. Tulog pa si Ayla. Maya-maya pa yan. Gigising. And yung mga balat ng pugo, nilalagay ko to sa halaman. Pataba din yan, no? Saang halaman kayo pupunta? Ay, naulan. Mabasa tayo. Dito. Sa mga sibuyas. Hindi ko alam kung anong nakukuha ng halaman dito, pero pataba daw ang shell. So, ilagay natin sa shell. Ilagay natin sa shell. Ilagay natin sa halaman ang shell. Itlog, lingat sa Update tayo dun sa... Oo, kadako. Nagpisa na. Ayay, patay na. Ayan, buhay pa. 12. Buhay! Yung mga itlog kaninang nilagay ni Papa, naging sisiw na. Ang galing naman ng 12 na. Gusto na? Gusto na abo? 9 lang yan kanina eh. Hindi man naiinitan. Dapat nandun sa ano. Hindi naiinitan. Galing. Buhay. Sana mabuhay lahat. Yung bagong pisa. Basang-basa pa yung isang bagong pisa. Alas 5 na eh.
Sino yan? Bata ko. Yes, yo. Antok na. Nalinisan ko na yung kumain na kami ng dinner. Hindi ako nakapag-vlog kanina. Nagwawala ito. Sobrang ingay. Kaya hindi ko na na-vlog. Pero tapos na kaming kumain. Ayan. And something pala na nakita ko kanina sa TikTok. Ang ingay mo, bebe ko. Bebe. Nag-vlog si mama. Ang ingay mo. Anong tawag dito? Baka may mabibili kayong ganun. Mas mapapadali yung paglilinis nyo ng salamin. Ilalagay ko dito yung video niya. Sobrang dali niya. Noon, inaakyat ko yun yung mga bintana ng amo ko dati para malinis siya sa loob at labas. Sobrang hirap kasi ang intax maghataas ka sa hagdan para malinis mo lahat yun. Pero yun, yung nakita ko yun, sobrang makakatulong yun sa inyo guys. Sa mga DH dyan, katulad ko dati sa Saudi, sobrang hirap maglinis. Gawa ng sobrang alikabok ng mga bintana. Ang ingay. So yun, yung video na yun, hindi ko alam kung saan nakakabili, pero nakita ko lang siya sa TikTok, share ko lang din sa inyo. Baka mapadali yung mga trabaho niyo dyan. Pakita niyo sa amo niyo. Ito may bagnet? Oo. Naling ko naman to. Ito, gusto na yung magbakal ka to. Sa Saudi yun kailangan, dalawa bintana mo, bibili ka pa ng ganun. Dali ng, at saka abot naman yung mga bintana na yan. Sa Saudi hindi mo abot second floor. Nakikisabay naman tong isa. Nagsasalita din. Di na nila maiintindihan yung sinasabi ko, bebe. Oo. Antok na kasi ito. Patutulugin ko na. Ayun ko na yung vlog. Thank you so much for watching. Mag-edit pa. Pagod. Bye!